And makikita nyo dito ay bold na siya and negative na talaga. It's red. Nag-over the budget kami ng 286. Hey everyone! Welcome back to my channel again. And if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button, and of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload the video here on this channel. So for today's video guys, ay i-share ko po sa inyo kung magkano yung na-spend namin for the first 2 weeks of May. So if you've been here nung nakaraang mga linggo, I think 2 weeks ago, when I shared about our May budget. So meron akong budget every month. Actually, meron nang naka-budget for our annual budget na siya, 2025. So, naka-include na doon yung mga travels namin, sino ba yung mga igigiftan namin, mga ganun. Tapos, basta, naka-ano na siya, parang strategic plan na siya for a year. Pero syempre, may mga expenses pa rin talaga na hindi mo inaasahan. That's why the budget is very important. Kasi at least, nakikita mo na kung magkano yung base budget na kailangan kitain mo. Alam mo na yung i-expect mo na igagastusin mo. And kung magkaroon man ng excess, ay at least, konti na lang yung excess. Hindi yung gulat na gulat ka na sobrang laki pala ng nai-spend ninyo for each month. For me to stick with our budget as well, I do expenses tracking. Kung minsan, nakakatamad siyang gawin, pero kailangan kasi kailangan mong malaman kung saan napupunta. And then of course, may mga expenses na hindi mo na alam kung saan siya na-spend kasi nawala yung resibo or hindi nag-remit ng resibo si Mac, yung mga ganyan. So tinitingnan ko na lang siya sa mga cards namin kung saan siya na-spend. But for the month of May, ang masishare ko lang sa inyo is yung 2 weeks, first 2 weeks, kasi baka mawindang kayo kung buong month ng May ang i-share ko kasi sobrang over the budget. Siguro may increase siya na 50% from our budget na kinda unexpected but expected dahil sa mga naging desisyon namin sa buhay nitong mga nakaraang araw at nakaraang buwan na malalaman nyo pagdating ng masusunod na linggo or araw. Without any further ado, isi-share ko na sa inyo how much we spend in 2 weeks as an immigrant family of 3 here in the USA. So, kung nakita nyo na nga yung previous na video ko about our budget, meron akong Google Sheet. And gumawa din ako ng Google Sheet ko para sa expenses tracking namin para mas madali siyang makita. Paiba-iba tong budget expenses tracker namin according to the budget of each month. So, makikita nyo dito sa home and transportation, meron po tayong 3,825. Dito naman sa food delivery and meal out, 100. Ay, meron pa pala dito for food groceries, 400. Sa household items naman ay 27 lang yung naka-budget. Personal care is 160. And child care is 260. Insurance, 321. For our medical bills, 2,448. For our subscription is 347. For fun and travel, 1,250 lang dapat to. And then gifts and donations, 200. Self-development, 0. And kung makikita nyo dito, bakit may mga red, tapos naka-bold pa siya and italic. In my Excel na ginawa ko na magre-red siya and bold and italic kapag nag-negative na kami. Magpapakita na red, para madaling makita na, oh, over the budget na tayo. So, start tayo sa home and transportation na meron kaming budget na 3,825. Nagbayad kami ng apartment namin. Ito yung flex, makikita nyo dito flex, kasi nakalagay siya na parang 2 beses namin babayaran yung apartment namin. Hindi ko alam kung may ganito din ba sa mga apartments ninyo. Yung apartment namin, meron silang parang partner company na pwede mong 2 beses bayaran yung rent ninyo each month. Pati ata kuryente. I'm not sure. Si Mac kasi yung in charge dito 2 beses mo pwedeng bayaran yon para kung gusto mo na mas maayos yung cash flow ninyo. Like for example, ayaw mo na biglaan na 1,100 or 300 yung babayaran ninyo. I-divide siya into 2. Pero ang alam ko para siyang merong parang membership fee para dito. Kasi kapag dito sa apartment namin, kapag gagawa kami ng payment plan, meron siyang malaking bayad. So, mas maganda na dito na lang sa partner company nila kasi wala siyang, hindi ganun kalaki yung bayad, parang membership fee lang siya. So, makikita nyo, this is our rent. Sa apartment, 846.63. Kasali na ata dito yung kuryente namin, if I'm not mistaken.
Pero hindi pa 'to yung buo kasi kung nakita niyo na yung expenses namin each month, ay hindi ganito yung binabayaran namin talaga for each month. So, parang ito yung kalahati. May 7, naggas si daddy ng 43.36, tapos nagbayad kami ng 325 for a criminal background check because we applied for something. And then another gas na naman siya is 80.39 kasi nga malayo yung work ni daddy kapag weekdays, 160 miles balikan. And then, here, yung sinasabi ko na parang membership fee, ito ata yun, 14.99 yata. So, kung ako lang sana yung nag-decide para dito, kasi si Mac yung nag-ayos nito. Siya kasi yung main applicant dito sa apartment namin. Alam nyo naman ako guys, hanggat pwede naming hindi bayaran, hindi ko to gagawin. So, kung ako lang sana, hindi ako mag-member dito sa Flex. Kasi kung kaya mo namang bayaran ng 1 month, why not, 'di ba? Pero siya kasi parang ito yung ginawa niya para automated na lahat. Mga ganyan, hindi ko alam kung bakit mas gusto niya ng ganito. So ang total natin for the 2 weeks sa home and transportation category is 1,310.37 and meron pa tayong balance na natitira sa budget natin na 2,514.63. So nahahappy ako pag medyo malaki pa yung balance natin. At least alam ko na hindi pa tayo over budget. Pero kapag red na, Diyos ko. Sa food groceries naman, pag sinaming food groceries, food lang talaga siya. Hindi namin in-include dito yung mga iba't ibang groceries namin like yung mga pang bathroom, pang kitchen, mga ganun. Food lang talaga siya. And food lang talaga namin 5. Kasi iba yung food ni Macy na yung milk and snack, ganun. We have here OMG, which is a Filipino store here in Sioux Falls. Nagbayad kami ng 62.89 para sa food na grocery namin. And then, Asian market. Nag-Asian market kami sa Omaha noong May 8, nagbayad kami ng 47.44. Walmart is 44.34. Another Walmart run na naman is 25.31. And then sa Target, this is just a bread na binili namin. Actually, pumunta kaming Target and meron kaming ibang binili. Pero sa category ng food groceries, it's just 3.7. Mind you guys, yung nakikita nyong price dito is included na po yung tax. So yung tax dito sa South Dakota, I mean dito sa Sioux Falls, I'm not sure sa ibang cities in South Dakota, ay 6.2% sa mga binibili mo. So, kasali na dito yung tax dito. And then, another Walmart run is 19.45 for a total of 203.13. And ang balance pa namin is 196.87. Diba, ang liit lang ng ano namin ngayon, groceries namin. Hindi pa namin naubos yung 400. Pero, there's a downside. Siyempre, kung hindi ka nag-grocery ng maayos, may downside yan. Nakikita nyo na ba tong food delivery and meal out namin? Ang budget lang namin is 100. Take note of the budget, 100. And nakikita nyo na siguro bakit ang dami. Dito pa lang sa Jinya Ramen may 92.58 na. So over budget na talaga ito guys. Okay, so nung May 4, nagpunta kaming, hindi kami pumunta. Parang nag-crave talaga kami ni Mac. And this is what we learned. Sabi namin, dito na lang tayo, mag-take out na lang natin, tapos para hindi ka na magbayad ng tip. Pero grabe talaga dito guys. Kahit take out na siya, kailangan mo pa rin pala talaga magbayad ng tip. Kasi nabayaran ko na siya online, pero nung kay Mac, nung pinick up niya, may pinasign pa sila and then pinaano pa siya ng tip. So, mas magandang dun na lang pala sana kami kumain. At least pinagsilbihan pa kami. Nakaplato pa yung pagkain namin kaysa sa nag-take out kami na nagbayad lang din naman pala kami ng tip, 'di ba? And then McDonald's 24.18. Ito ata nung pumunta kaming Omaha. Then Taco Island nung nag-visit kaming Ida Grove. Makikita nyo yan ng mga susunod na vlogs. Nag-take out kami doon 65.15. Jinya Ramen. Nagpunta kaming Omaha. Nagbayad kami ng 92.58. Ito yung namimiss namin pagkain. And then sa crumble cookies naman 16.61. Bumili kami ng para sa amin naman na cookies namin. And then sa TA Express, I think it was on our way to Ida Grove when I bought chicken wings. And 7.28 lang naman siya sa gasoline station ito. And then while waiting for our friends in Ida Grove, nag-coffee muna kami and we spent 10.16 which is a good deal na already for me, I think. And then nung nagpunta ulit kaming Omaha, nag-milk tea kami, this is 12.94. May nakikisali na. Sa Come and Go, this is also a gasoline station. Chicken wings, and it's 8.62.
And then, nag-pepper jacks kami na take out. It's 47.77. And then, nag-Starbucks kami ni Daddy. One time na naglalagay kami ng mga gamit namin sa garage. Kasi guys, across the street lang, Starbucks na sabi. Mag-Starbucks nga rin tayo. Pa-Starbucks kami. Nagmerienda kami doon. It's 23.76. And then, bumili pa siya ng milk tea together with the cookies kasi craving din. Ayan. Pag craving talaga, crave ng crave. Tapos, parang wala kang maluto na pagkain sa bahay kasi nga hindi nag-grocery. Ayan ang nangyayari. So, we paid sa Tai Chi 6.42 and then sa Crumble again dahil nga sa cravings, it's 19.52. Ang total natin for this month or for the first 2 weeks ay 386 and makikita nyo dito ay bold na siya and negative na talaga. It's red. Nag-over the budget kami ng 286. So, tingnan nyo naman guys. 386 ito. Kumbaga, yung 186 ay para dito sana sa ano namin, food and groceries namin. Grabe, no? Ito talaga yung nangyayari kapag sobrang busy namin. Tapos nagka-crave pa na nagka-crave pa. Ang dami kasi namin ginawa for the past few weeks, guys. Sobrang busy. Okay, now let's go naman sa household items dito. And ang budget lang natin is 27. Pero, makikita nyo dito bakit may U-Haul 69.09 ang binayaran namin. These are the boxes that we needed to organize our stuff para malagay na namin sila. May hawak pa akong bingki kasi may nandito sa paligid ko. Para may lagay na namin sila doon sa garage namin. And then, bumili si Daddy ng toolbox niya which is 19.58. Mura lang pala yun. Sabi ko nga, bakit ganyan pa yung binili mo na toolbox? Di ka pa bumili ng Craftsman mo talaga na yung talagang heavy duty. Sabi niya, yun lang daw kasi hindi naman daw marami yung tools niya. 19.58. So, syempre, over the budget po tayo ng 61.67. Meron ba tayong kategory dito na hindi over the budget for 2 weeks? Red na naman ito. Ano ba naman yan? Okay, for the personal care, we have 160 as the budget dito. Pumunta kaming Walmart, bumili ako ng nails and pimple patch. If you can see, I have pimples na naman because I am off of my oral medication and cream medication and they changed my medication into something na alam ko talaga hindi talaga siya masyadong ganun kalakas. But it takes time, sabi naman nila. So, sige na lang, trust the process just like how I trusted them before. So, yun, kailangan ko ng pimple patch for my pimples not to get infected. Ayan. So, I spent 19.46 for that. And then, nung nag-Lewis Pharmacy kami, nung pina-check up namin si Mishi, ay meron din akong nakitang pimple patch doon. Bumili na naman ako. Actually, una kong binili ito kasi 5.11 to. Tapos, nung nag-Walmart kami nung 15, bumili na naman ako. Nakalimutan ko na may nabili na pala akong pimple patch. And then, yung laser hair removal ko, syempre, monthly yan is 150. So, over the budget of 18.64 dahil ang ang total natin is 178.64. Childcare! Ito ang hindi kami nag-over the budget for the first 2 weeks. Pumunta kaming Walmart and yung clothes ni Mishi costs 25.4 and then bumili kami ng iPad holder para ilagay sa likod ng sasakyan para may mapaglagyan yung iPad niya kasi allowed lang siya na mag-iPad pag nagbibiyahe kami kasi nga wala siyang kasama. Nasa training pa siya kasi ngayon na mag-isa na niya sa likod which is effective. Pero ang ending guys, naka-on yung iPad, tulog. As in, nakakaano na siya, natutulugan niya si Miss Rachel, nasasanay na siya na ganun, tas tulog na. Basta tong Vanny Cream is her lotion. Ano tong Kjoy? Hindi ko maalala kung ano tong Kjoy na nilagay ko. 19.3 and then toys and clothes. Grabe, ang mahal sa Target. 49.91. And then sa
Walmart naman, nung lumabas na naman kami, clothes and CP Cup. She's in the era of CP Cup na ngayon, guys. And alam na rin niya kung saan niya kinukuha yung mga CP Cup sa Walmart. So, for the clothes and cup, it's 30.7. Tapos, yung milk niya, 5.58. And then, yung wipes niya, dahil nagpunta kaming Orange City and wala kaming dalang wipes. For some reason, may batang naglabas ng wipes niya. Nung na-prepare na sa bag, nilabas. 2.77 nung bumili kami doon. And the total is 146.38 and may balance pa tayo na pwedeng gastusin na 113.62. Yan. So, nakaka-happy naman na may balance pa tayo. For the subscription naman dito, guys, ay meron po tayong budget na 347 and ang subscription pa lang na nabayaran namin for this month is the Netflix, which is 9.91. This is Netflix from the Philippines, kaya ganyan yung presyo niya. So, Netflix is 9.91 and then for the Verizon, it's 266.65. So, meron pa kaming pwedeng gastusin. And I think my phone, kasali ata dito yung sa subscription, yung phone ko is $60 lang naman. So, under the budget pa rin kami dito. Wala kaming masyadong subscription ngayon. So, the total for the 2 weeks is 276.56 and may balance pa kami na 70.44. So, happy ako dyan. Eto na. Eto na yung medical bills namin, which is naka-budget lahat ng medical bills namin ngayon. No, kasi may time na nagpa-check up ako. Yeah, and hindi yan kasali sa budget. So, for anesthesia, ito yung sinisingil lang sa akin para doon sa surgery ko last year. So, naka-payment plan ito and $30 a month siya. Ayan, bayad na yan. For the first 2 weeks, na meron lang tayong 39.18 and ang may balance pa tayo na 2,408.82. Or the insurance, wala pa, empty pa ito kasi usually yung insurance namin ay kinukuha nila yung payment from our checking account every 17th of the month. So for the first 2 weeks, wala pa talaga siya. Okay, for the fun and travel naman, namuntik kong hindi i-budget ito, diba? Buti na lang ni-review ko yung budget while filming. And meron kaming budget na 1,250. So, we went to Omaha Zoo and to the Tulips Festival. Ayan. So, sa Omaha Zoo, we paid 63.9 for our ticket. And then, bumili kami sa vending machine nila ng drinks, which is $4. And then, souvenir na medallion, which is $15 for the 4 medallion. And then, bumili kami ng hat ni Mishi, na bucket hat niya, na bagay naman niya. Nakakatuwa. It's 18.18. And then, nung nagpunta kaming Tulips Festival, ito yung medyo nahirapan akong i-track kasi maraming cash yung pinangbayad namin kasi nga mga food truck, ganun usually cash yung mga gusto nila. Pumunta kami dun sa isang coffee shop. We bought croissant para lang may masilungan kami kasi umuulan, guys. As in, tapos wala, kasi nga it's just a small town. Tapos konti lang yung pwede mong pasukin kasi nga more on food truck yung mga nandun. Ang lakas ng ulan tsaka hangin nun. So pumasok kami dito pero wala lang din kaming maupuan. So bumili lang kami ng croissant, which is napakasarap. Gusto kong bumalik doon para lang mag-croissant. Tapos nag-popcorn chicken kami, that's 7.28, donut of 6.24. Tapos nagbayad kami sa horse carriage, dalawa kami is $10 na yun. And then sa food cart, may binili ulit kami na $22. So ang total is 152.6 and meron pa kaming balance na 1,097.4, which is I think sa budget namin, $750 will go to our sinking fund para sa travel namin sa mga susunod na buwan. Yan. So okay pa naman, within the budget pa rin tayo kahit papano. Okay, for the gifts and donations, merong 200 dito na naka-budget. Makikita nyo yung crumble cookies. Bakit gifts and donations? Kasi to guys, yung crumble cookies, ito yung pasalubong namin nung nagpunta kaming Ida Grove sa Iowa sa mga friends. So, gifts and donations siya para hindi siya nahuhugot sa mga ibang budget namin. Doon lang talaga siya sa gifts and donations. Ayan. So, 88.26 yung crumble cookies. Nung nag-check out kami sa Walmart, meron silang binebenta na parang mga straw cover na $1 each, tapos mapupunta siya sa donation. Yun, bumili kami ng straw cover namin. Tapos pagdating namin dito, masyado palang malaki yung straw cover. Hindi lang din namin nagamit. But it's fine, $2 naman siya. And it will go naman to the
good thing naman. Okay, dito naman sa self-development, wala akong binudget dito kung maalala nyo nung May. But I went to Walmart to buy Post-it and pens for my journal. So, napupunta siya sa self-development kasi journaling is part of our mental health, mga ganyan. So, napunta siya sa self-development. And punta nga ito, Post-it notes and pens, it's 8.5. So, negative 8.5 tayo. Now, I have my pie chart here. And makikita nyo dito na malaki talaga yung home and transportation. All the time naman yan. And then, this time, mas malaki yung food delivery namin compared to food groceries namin. So, ang total spending namin is 2,880.49 and ang remaining balance pa namin is 2,575.51. So, parang within the budget pa rin naman kami kahit papano. Pero, may binayaran na kasi ako na para dun sa isang pupuntahan namin for next month na malalaman yun. Hindi ko pa kasi siya nasasabi kasi hindi ko pa na-announce kung ano bang kaganapan sa mga susunod na buwan. Nagbayad na ako ng malaki and before the end of May, may babayaran din kaming sobrang laki. So, itong 2,000 guys, wala to. Ano lang to? Isang bagsakan lang to ng isang babayaran namin. So, yun. Tapos kagabi, I was already putting yung accounts namin, na lahat ng babayaran namin, and then magkano yung nasa bank account namin, magkano yung collectibles namin, mga ganyan. Tapos, para makita ko kung magkano yung kailangan namin, magkano yung masa-save namin, ganyan. Budgeting and tracking your expenses is really very important. Kung hindi nyo nasusunod yung budget nyo, kunyari kakastart nyo pa lang ngayon na mag-budget and you are not used to having budget, kung hindi nyo nasusunod yung budget nyo, it's okay, it's fine. Natatrack nyo yung expenses nyo, tapos over the budget kayo all the time. It's okay kasi yung consistency nyo pa lang ng pagtatrack nyo, it's already a baby step towards sa pagiging more responsible sa pera ninyo. So, as the days goes by, mapapractice nyo na, dapat within my budget lang tayo lagi. Mga ganun. So, yun lang po guys. Yun yung mga expenses namin. And hindi ko alam bakit ko ba ito ginagawa. Pero, I always think na kahit isa man lang sa inyo na mga immigrants na nandito sa US or papunta dito sa US ay matulungan na magkaroon ng idea na ganun pala kalaki yung mga ginagastos. So, dapat kailangan ganito yung budget namin, dapat ganito yung namin, sasahurin, ganyan. Pero, syempre guys, iba-iba po tayo ng priorities in life and magkakaiba rin naman tayo ng lifestyle. Like for us, hindi talaga kami ma-eat out. So, parang once or twice a month lang namin yun ginagawa. It's just a treat talaga. Pero may mga tao naman na hindi sila marunong magluto masyado, ayaw nilang kumakain sa bahay, talagang gusto nila sa labas sila kumakain. Ganun din naman yung lifestyle nila. So, iba-iba tayo ng lifestyle. So, please don't feel bad na, buti pa sila, nakaka-afford sila ng ganun, ako hindi. Take this as an inspiration, not to i-down yung sarili ninyo na hindi nyo pa nagagawa. Time will come na magagawa nyo rin yung nagagawa ng ibang tao, na ma-afford nyo rin yung iba. And of course guys, kung i-compare mo tong namin na to, this is nothing compared to other people's expenses and earnings din naman. So, yun lamang po. I hope this video helped you sa pag-manage din ng finances ninyo and sabay-sabay tayo mag-track ng ating expenses. Salamat everyone for watching. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kayong ma-update every time that I upload a video here on this channel. And of course, kung hindi nyo pa ako na-follow sa Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia, and I will talk to you guys on my next one. Bye! Under the sky.